Hi everyone! Welcome sa aking bagong channel. Tatawagin natin itong Let's Master Excel Together. As the name suggests, this channel will be all about Excel, at least for the time being. Konting intro muna about myself. My name is Ferdinand. You can call me Ferds. I'm a civil engineer by profession, working in planning department. I've been using Excel since college and I so love it. Ginagamit ko ito hindi lamang sa office works, kundi maging sa day-to-day life ko. I'm not an expert by any means, pero may ilan na rin akong natutunan over the years of using it at ginawa ko itong channel to share this with you. Bago tayo magtungo sa main topic natin sa episode na ito, nais kong bigyan kayo ng pasilip sa kung ano ang maaari ninyong expect dito sa channel. Kung may makita kayong maaari ninyong matutunan, please, huwag na kayong mag-atubiling mag-subscribe at share nyo na rin itong video para makita ng iba pa. Here, meron akong dalawang table. Kunwari, nagbebenta ako ng load. Ito ang main transaction table. Siyempre, date, name ng customer, original price, status, at final price. Itong final price na nagbabago ang value nito, depende sa status, may 10% increase kung unpaid. Dito sa status, dalawa lamang ang pwedeng i-input, either paid or unpaid. Kung sakaling maglalagay ng iba ay i-reject ng Excel. Kung mapapansin nyo, tuwing binabago ko itong value dito sa status ay nagbabago din itong kulay ng mga cells. From something red kung unpaid to something blue kung paid. And at the same time ay nag-update din itong summary table natin. Itong transactions column, dinedetermine ito kung ang number ng transaction ng isang customer. So for example, si Angela, ang sabi dito ay 3 beses na tayong nakapag-transact sa kanya. So ito, at ito. Subukan natin, halimbawa, si Eliza ay bumili ulit ng load. So itong 2, kung ilalagyan natin siya ng Eliza dito, pag pindot ko ng enter ay magiging 3. Kumplituhin natin ang kanyang transaction. So let's say 60 at let's say hindi niya binayaran. So automatically ay naging 3 ito at naging 66 itong unpaid. Dito sa summary, nagbabago din ang kulay ng mga fonts. Kulay blue kung 0 o ibig sabihin wala silang utang, at kulay red kung more than 0, ibig sabihin ay may utang sila. Tingnan natin, gawin nating paid ang mga ito. At makikita nyo ay naging blue na ang lahat. Ibig sabihin, wala akong pautang at makakatulog na ako ng mahimbing. Lahat ng ginamit kong function dito, iisa-isahin natin in the near future in details para magamit din ninyo sa sarili ninyong project. Bukod sa mga ito ay marami pang iba, and also sasamahan ko kayong gumawa ng sarili ninyong program, macro kung tawagin dito sa Excel, and eventually, God willing, ay gagawa tayo ng isang program, something similar sa ginawa kong math challenge na nakita nyo kanina para may paggamit ninyo sa mga anak ninyo. And siguro, we'll see, baka magdagdag din ako ng lessons about Primavera, ang ginagamit naming software sa planning, and about planning in general. So para sa main topic natin for this episode, naisip kong i-share muna sa inyo ang isang technique sa Excel na napansin ko ay madalas ma-overlook. Nagpasya akong unahin ito dahil gamitin natin ang technique na ito sa mga future episode. Ang tinutukoy ko ay ang paggamit ng keyboard shortcut. Yes, alam ko, alam nating lahat ang Ctrl B, Ctrl A, Ctrl Z, Ctrl C, at kung ano pang control, pero I'm talking about another way, using the Alt or alternate key. Ito yung key sa magkabilang side ng spacebar. May tatlo akong naiisip na advantage nito over using the control key. Una, hindi kailangang i-memorize ang key combinations dahil tutulungan tayo mismo ng Excel. Pangalawa, unlike control, hindi kailangang nakahold ang alt o ano pa mang letra para matrigger ang function. At pangatlo, magagamit nyo ang technique na ito hindi lamang sa Excel, kundi to most, if not all, of the softwares that you will encounter. Let's look at this Excel sheet. May isang simple table dito na ipo-format natin using alt combinations. From this to this. Hindi natin gagamitin itong mouse aside from pointing para sa ating discussion.
By the way, I'm using Excel 365 at oo nga pala, kailangan ko nang i-renew soon. Kung earlier version ang gamit nyo, you don't have to worry dahil magagamit nyo pa rin itong technique na ito. I'm going to press the Alt key, isang beses lamang, and as you can see, may mga lumabas na letra at numero dito sa itaas. Sa mga previous versions, iba ang makikita nyo, mga letters na may guhit sa ilalim. Marami ang hindi nakaalam na these are actually shortcuts. Ang tawag sa mga ito ay accelerator keys. Binibigyan tayo ng clue ng Excel kung anong letter ang dapat nating pindutin para pumunta sa mga tab na ito and eventually sa mga functions na gusto nating gamitin. Pag pinindot natin ang H, mapupunta tayo sa Home tab at may mga lilitaw na bagong set ng mga letra at numero. Kung gusto nating, let's say, i-bold itong selected cell, ang sabi dito sa ilalim ng B ay may 1, so pipindutin natin ang 1. Ibig sabihin, ang shortcut para sa bold using Alt key ay Alt H1. Hindi kailangan sabay-sabay, pero kailangan ay nasa sequence. Alt H1. Now, let's go on from here. And bibilisan ko na dahil ayaw kong ubusin ang mga oras ninyo. Just remember, lahat ng pipindutin ko ay lumilitaw sa ribbon sa itaas. Pag itatry nyo ito, just look at the letters or sa underlined letters. So there you go, napakabilis. Na-format na natin ang table natin using accelerator keys. Kung earlier versions ang gamit niyong Excel, iba ang magiging combination. But don't worry dahil sabi ko nga kanina, pag pindot mo naman ng Alt ay tutulungan ka kaagad ng Excel. Just look for the underlined letters. At ang maganda sa Office, sa mga newer versions nila, bago man ang key combination ay hindi pa rin nila tinanggal yung mga luma. Like for example, Alt-IR for insert row. Alt-IC for insert columns, at Alt-ORE para sa row height, Alt-OCW para sa row para sa column width, EDR para delete entire row, at EDC para sa delete entire column. So lahat ng mga yun ay galing sa mga lumang version. Sa sample na ito ay panay lang tayo sa Home tab ng trabaho. Pero actually, lahat ng tabs na ito at ang mga functions nila ay maaari nyong abutin gamit ang mga accelerator keys. Alt-HLR para sa conditional formatting, Alt-AVV para sa data validation, Alt-MN, Name Manager, at even yung sa mga lumang version pa, at Alt-PSP para sa page setup, Alt-VP, page break view, at Alt-VN para sa normal view.
So that's it. I hope may natutunan kayong bago dito sa episode. Kung hindi nyo pa ginagamit ang Alt key, I urge you to start using it dahil it can save you a lot of time. Sa ngayon, hanggang dito na muna. I hope you enjoyed the video, and if you did, please leave a like at pasubscribe na rin sa channel. Marami pa tayong mga Excel topics na pag-uusapan in the coming days. I hope to see you next time.